Hola, buenas tardes. Magandang tanghali po, mga kabayan, mga amigo. Hoy, katatapos lang magtrabaho at ito na naman. May pupuntahan kami na kasama ni Mami Kuana sa church. And then, ayan, gusto ni Mami Kuana ng tulungan. So ayan, mamamalengke muna kami. So ayan, makabili muna ng mga grocery items para madala. Asukal, gatas. Magdala na kami ng isang sakong aros. Bilan ko na rin ng mga prutas. Mahmud, si coge mas. Yan, tinapay. So ayan, bayad lang kami and then papunta na kami kila Mami Kuana. Mahmud, 30 minutos, Mami dice 30 minutos andar, no hay problema. No hay problema, ha? Vale. Ayan, kasama ko na si Mami Kuana. Hola mama. Buenas tardes. Ayan, dito kami ngayon sa ka-church ni Mami Kuana. Medyo malayo daw yung bahay. Ang dami pa naman namin dalang grocery items. Buti andito si Mamudu. Igual con Ate Rosa? Igual? Kasi layo doon ang bahay nila Ate Rosa pero ibang part naman. Andito na naman po kami sa liblib na lugar na kung saan ay mamamahagi tayo ng tulong para sa mga Afrikano. Masarap pa naman ang buhay dito sa ganitong mga liblib na lugar. Tahimik. Probinsya sa atin. Oh. Ayan. May mangga, saging. May ayan. May native na manok. May papaya. Kohe apoyo para tinola. Para ko tinola, no? Con sopa con papaya, no? Tu sabi, no? Kayang-kayang iluto ni Mami Kuana yung tinola. Tawag niya sopa de papaya. Pangit ng mga daan. Umulan kasi kanina. Parang sa atin yung kalsada, oh. Lubak-lubak. Kapag umuulan, nagtutulugan yung mga tao. So, ayan, mas malayo pa itong lugar nila Isabel. Eso mas lejos. Mas malayo ito sa bahay nila Ate Rosa. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. 30 minutos andar, no? Si 30 minutes na naglalakad. Dala-dala ang mga grocery items. Exciting. Nakapag-jogging na, ay pinawisan na, katulong pa. Grabe mga bahay dito.
Pinas na Pinas. Kaya lang sabi ko nga mabababa yung mga kisame nila. Ayan o. Nasa taas na kami ng bundok. Ayun yung bahay o. Nihingal. So ito na yung bahay nila Isabel. Parang sa atin lang din, no? Tapos yung nakabukod yung CR. So ayan, nasa taas ng bundok yung bahay nila. Ay, Isabel, ¿es tu hijo? Sí, es mi hijo. ¿Cuánto tu niño niñas? 8. ¿8? Sí. ¿Dónde tu marido? Mi marido ha ido a en evangelismo. Evangelismo, ¿no? Sí. ¿Qué trabajo tu marido? No trabaja. No trabaja. Sí. ¿Por qué no hay trabajo? Trabaja en ayuntamiento. Ahí, Sí. en ayuntamiento. Ajá. No pagan, no pagan. No pagar. Sí, no pagar. Pero eso, 8 niños ir a la escuela? Pero este año, No. no. Porque No hay dinero. Pero mejor todo niños ir a la escuela. Sí. Nakakalungkot lang din kasi lahat ng anak niya ay hindi nag-aaral ngayong taon kasi wala raw silang pera. Pero tú también no hay trabajo. No. No. Naalala ko sa probinsya namin, ganito sa mga lola ko. Bueno, Dios es bueno. Dios es contento de verte hoy. Estoy contento de verte hoy. Mi hermano, que Dios te bendiga. Estoy contento de verte hoy. Estoy contento de verte hoy. Estoy contento de verte hoy. Mi hermano, que Dios te bendiga. Estoy contento de verte hoy. Estoy alegre de verte hoy. Estoy alegre de verte hoy. Mi hermano, que Dios te bendiga. Estoy alegre de verte hoy. Estoy gozoso de verte hoy. Estoy gozoso de verte hoy. Mi hermano, que Dios te bendiga. Estoy gozoso de verte hoy. Mi alma alaba a Jehová. Hosana. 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 Hosana, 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 Hosana. Bendiciones del Señor, bendiciones, bendiciones del Señor, todo lo que tocó, todo lo que tocó. Bendiciones del Señor, bendiciones, bendiciones.
bendiciones, bendiciones del Señor, bendiciones del Señor, bendiciones, bendiciones, bendiciones del Señor, bendiciones del Señor, todo lo que toco, todo lo que toco, bendiciones, bendiciones del Señor, por él. Que toco, todo lo que toco, bendiciones, bendiciones del Señor. Cristo yo le entrego, quiero serle fiel. Yo me rindo a él, yo me rindo a él. Vale, Isabel, otro día yo volver aquí. Sí. Oh, coge. Gracias, que Dios te bendiga. Gracias. Hasta luego. Ciao. So, ayan, pauwi na kami nila Mamudu. Sulit talaga kapag nagpupunta kami sa mga tao dito para tulungan. Nakita nyo naman kapag ang mga Guineano ay nagpupuri. Talagang matatouch kayo, masaya. Dahil nga mga bata pa lang dito natuturuan na sila kumanta sa Panginoon. Ang maganda dito kasi yung mga bata, sabi ko nga bata pa lang natitrain na sila ng kagandahang asal. So makikita nyo naman na kung paano sila umawit sa Panginoon. Every Sunday yan, priority nila na sumamba. Kaya sa totoo lang dito yung mga kagaya nila Mami Kwana, yan, talagang nabibless ako sa kanila. Hindi kagaya sa atin, di ba? Minsan tinatamad ng sumamba. So ayan, pauwi na kami nila Mamudu. Nakaka-bless yung asawa ni Isabel. Ang sabi niya kanina, kahit wala raw trabaho, importante nagpapatuloy sila sa buhay. So ayan, at ang asawa niya ngayon umalis kasi nag-share ng gospel. So di ba, born again din sila. At sabi nga niya ngayon walang trabaho. Pero gumagawa naman sila ng paraan syempre para mabuhay. Ang sabi niya sa akin, nagtitinda-tinda siya ng mga yuka o kamuting kahoy. Walo kasi anak nila. And then ang liliit pa. Kaya sabi ni Mami Kwa na, Rowela, lika, kung gusto mo tulungan natin sila Isabel. Kaya yun, masayang masaya yung araw na to. So ayan mga amigo, yun lang ang video ko for today. At maraming salamat sa panonood yun ng video na to. At thank you dahil sa hindi nyo pag-i-skip ng ads, andito ako ngayon sa liblib ng lugar para magbigay tulong para sa mga Afrikano o mga Guineano na nangangailangan. So, kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe na po kayo sa aming channel, Pinoy Equatorialguinea. Yan, ang totoong buhay ng mga Pilipinong OFW kasama ang mga Afrikano. So, yan, maraming salamat. Kita-kita ulit tayo bukas. Paalam, adios. See you tomorrow.